Sarap buhay. Tapos ang trabaho. Pero bukas, mag-umpisa na kami mag-marinate ng lulutuin para sa Tuesday. Kaya tambay-tambay pag may time. Habang wala ang mga junakis ko. Ayan. Wala yung partner ko. Ewan ko. Nasa loob. Busy. Nakaidlip ako kanina, guys. Dami ko ng kagat ng lamok. Ito nga ko sa bundok. Laba ko ng lamok. At niknik. Yan lang. Uterus